So, hey, what's up mga kabilbil? Welcome back again to my channel, and to those people who don't have yet subscribed to my channel, what are you waiting for? Please subscribe now, and of course, don't forget to click the bell button to make you always updated to my uploaded videos. So, for today's video ay gagawa po tayo ng isang tutorial na kung saan pag-aaralan po natin kung paano po natin malalaman o makikita ang ating mga copyright claims sa ating mga ina-upload na mga videos sa ating YouTube channel, mga kaibigan. So, napakahalaga po ang ating topic ngayon upang sa ganon ay malaman niyo po kung paano po ito makikita, mga kaibigan. Upang sa ganon ay ma-check niyo po parati ang inyong YouTube channel sa mga ina-upload yung mga video kung may copyright po ito o wala, mga kaibigan. So, speaking of copyright, mga kaibigan, ano po ba yung copyright? Ang copyright po, mga kaibigan, ay dalawang klase, mga kaibigan. Ang unang klase is yung tinatawag na reuse content. Ano po ba itong reuse content, mga kaibigan? Ang mga reuse content po, mga kaibigan, ito po yung mga kinakopy po nating mga videos na na-upload na po sa YouTube, mga kaibigan. So, mas mabuti po, mga kaibigan, na hindi po tayo nangungopya ng mga video ng iba at sariling gawa lang po natin yung mga ina-upload po natin dito, mga kaibigan. Hindi naman po masama na manggaya po ng mga topic, pero mas maganda na ikaw po yung gumagawa ng video, mga kaibigan, kaysa yung kinopya mo lang then in-upload. So, hindi po tayo basta-basta nakakapag-upload po dito. Dapat po iniingatan po natin yung mga ina-upload natin upang sa ganun ay maingatan rin po natin yung channel natin, mga kaibigan. Oh yeah, alright. Pangalawa po is yung copyright claim po about po sa music, mga kaibigan, na kung saan ay gumagamit po tayo ng mga music na naka-copyright po na walang pahintulot po sa may-ari nito, mga kaibigan. So, ingat din po kayo sa paggamit ng mga music, mga kaibigan. May mga editors naman po tayo, mga kaibigan, na kung saan pwede po natin gamitin yung mga music na nandun po. Yun po yung mga hindi copyright, mga kaibigan. And then, may mga free music naman po tayo sa YouTube. Maghanap lang po kayo yung mga free music or no copyright music, mga kaibigan. Kung gusto niyo po ng no copyright music, mga kaibigan, ay pwedeng niyo pong bisitahin ang bahay ni Two Peps po, upang sa ganon ay makakuha rin po kayo ng mga no copyright music po, mga kaibigan. O, di ba nag-endorse na? So, mga kaibigan, kapag may nakita po kayong copyright claims sa inyong mga ina-upload na mga videos or sa inyong YouTube channel, ay wag na kayong magdalawang isip na i-delete ito, mga kaibigan. I-delete nyo na. Kung music naman, pwede nyo palitan yung music, pero much better na i-delete nyo na po. Wag na kayong manghinayang na i-delete ito upang sa ganon, pagdating po ng review, kapag nag-apply na po kayo for monetization, ay hindi po kayo magka-problema po kay YouTube, mga kaibigan. Upang sa ganon, ang inyong channel ay malinis, maayos, walang problema, at mapabilis po ang proseso at magiging ganap na YouTuber ka na, mga kaibigan. Ganon din po sa mga monetized channel na po, mga kaibigan. Kailangan po talaga nating ingatin ang ating channel, mga kaibigan. Oh yeah, alright. So, handa na po ba kayo sa ating tutorial? Kaya kapag handa na kayo, mga kaibigan, ay panoorin nyo lang po muna ang aking napaka-easy intro. Pasok! Welcome back to So, ganito lang po yung gagawin natin, mga kaibigan. Punta lang po tayo sa Google. And then, i-search lang po natin yung Google Chrome. And then, i-enter na po natin pag-search natin. After you enter it, ay makikita nyo po yung Google Chrome Fast and Secure. I-click nyo lang po yan. Pero kapag may app na po kayo, click nyo lang po yung app. And then, punta po kayo sa search or type web address. I-click nyo lang po yan. And then, i-search nyo po yung www.youtube.com. And then, i-enter nyo lang po, mga kaibigan. And then, mapupunta na po kayo dun sa mismong account nyo. To make it desktop, punta lang po kayo dun sa may tatlong dots sa taas. Click nyo lang po yung tatlong dot dyan sa right upper part. And then,
pindutin nyo lang po sa baba yung desktop site, yung box po, pindutin nyo lang po yan mga kaibigan. Pag pindot nyo po ay mapupunta na po kayo dyan. So wait for loading kasi ganyan po talaga si Maring Loading, parating nandyan. And then makikita nyo po yung profile picture nyo po dyan sa right upper part. Kailangan nyo lang pong i-click po yung profile nyo and then pindutin nyo po yung YouTube Studio. Makikita nyo po yung YouTube Studio dyan sa baba ng paid membership. Click nyo lang po yan mga kaibigan. And then wait for loading again mga kaibigan kasi ganyan po talaga. And then after loading may makikita po kayong tatlong underlines sa left upper side sa tabi po ng studio sa taas ng profile nyo. Pindutin nyo lang po yung tatlong line na yan. And then punta po kayo sa videos, i-click nyo lang po yung videos upang sa ganon ay mapunta po kayo sa mga in-upload nyo mga videos. After clicking it, wait for loading again and yan na po magpapakita. And then kailangan nyo lang pong i-scroll right po yan mga kaibigan upang sa ganon ay makita nyo yung mga copyright po mga kaibigan. Yan po. Yung restriction, yan po yung mga non, copyright claim, block. So, diba, ang dami-dami kong copyright claim sa account kong yan. O, diba, graduate na ako. So, ganun lang po mga kaibigan. Kung gusto niyo po pumunta sa next page para malaman po kung may mga copyright claim pa po yung mga videos nyo, ay ayan po, click nyo lang po yung arrow po dyan. Yan po, yung pangatlong araw. Yan po. I-click nyo lang po yan. And then, mapupunta na po kayo sa next page. As you can see sa restriction, wala po akong mga copyright claim dyan. Oh yeah, alright. So, may isang paraan pa po para malaman ng mga copyright nyo po para mas mapadali mga kaibigan. Kailangan nyo lang pong pindutin yung filter mga kaibigan, lalo na po kapag marami po kayong mga videos. And then, pindutin nyo po yung copyright claims. So, ayan na po. Pag pindot nyo po yung ng copyright claims mga kaibigan, ay magpapakita na po lahat po ng mga copyright claims or may mga copyright claims na mga in-upload yung mga videos mga kaibigan. So, ayan na po mga kaibigan yung mga videos na kung saan may mga copyright claims mga kaibigan. So, magpapakita na po siya using the filter mga kaibigan. O, diba? Mas madali yan kaysa sa una mga kaibigan. Hindi mo na siya kailangang isa-isain. So, punta naman tayo sa live kung gusto niyo pong malaman kung may mga copyright music or copyright yung live natin. Click lang po natin yung live po mga kaibigan. Yan po sa gilid po ng uploads. And then, as you can see, wala pa akong live kasi hindi ako nagla-live dyan. So, ganun lang din yung gagawin nyo mga kaibigan. So, yun lamang po mga kaibigan. Maraming salamat po sa panonood. So, isang tutorial na naman po ang natapos natin mga kaibigan. Sana po ay nasundan nyo po ang bawat yugto, bawat akbang at bawat step ng ating tutorial for tonight mga kaibigan. Oh yeah, alright. So, bago po tapusin ang video ito ay nais ko muna po kayong pasalamatan sa patuloy po na pagsuporta at pagmamahal kay Team LBC. So, hanggang dito na lang po. Balik na po tayo sa ating butihing kaibigan na si Antonio Sugoy. Oh yeah, alright!